Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Max, Tanya Chinita. Hello po. Hi. Kamusta po kayo, Uncle and Tita and Mang Kanor? Saan ka nakatingin, Mang Kanor? Sa lyrics. Di ba tabi joke eh? Tawagin nyo na lang po akong Annie. 35 years old at isang single mom. Isa po akong gym instructor na sumasideline din sa pagzuzumba instructor. May nakarelasyon po akong Huwag ka na mag-react. mas bata sa akin. Ayun lang. Si Bernard. 27. Pero mas okay po to kay Apple David. Ay, Pasay nandamay ka pa. Nandamay ka pa. Ako po nagtuturo sa kanya sa gym. At doon nga po kami na-develop. Pangarap niya pong maging pulis. Kaya naman tinulungan ko siya na maabot yun. Huwag ka na mag-react. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Daris, patang kita ha. Sige, sige. Chest, yan. chest pala. Game. Angat. Okay, sige pa. Push pa. Bigat naman ito. Para sa muscle mo. Last two. And... Grabe. Pakis nga, Ba't ka ganyan? Ba't ka ganyan? Kahit umiiri ka, parang nasasarapan ako. Charo. Kala mo pa inom nga. Inom ka tubig. Ang baby ko na yan. Love you na. Uy, nakakahiya dito. Ano ka ba? Mamaya ka sa akin. Uy, mamaya pa. May 2 sets ka pa. Isa pa? Last two. Ayan. Last 2 sets. Okay, isa pa. Okay. Kaya yan. Wow, sarap. Mamaya kainin ko yan. Huwag kang magganyan. Madadaganan ako. Last two. Let's go, baby. Baby ko yan. Okay, bato mo na yan. Love, yung galing-galing mo talaga. Sarap-sarap mo pa. Siyempre, ikaw nagturo sa akin. Ano pa bang hahanapin ko sa'yo? Ano Mahal, ba? baby. Pag napulis ako ha, pag naging pulis ako, gusto ko ikaw magsabit nung ano sa akin. Pag naging polis ka, marami kang babaeng mamamahal. Wala akong ganyan. Ito naman. Hindi naman ako tulad ng ibang maging pulis. Hindi namin Ako yung pinaka ako yung Ang gwapo mo, tapos laki ng katawan mo. Baby, ako lang yung pulis na magkakaroon ng loyalty award. Ako pinaka-loyal.
Maniwala na sana ako eh. Natatawa ka eh. Halatang hindi totoo. Baby naman eh. Baby ko na yun. Mag-shower na ako ha. Tapos, uy, magkikita tayo dyan. Kinakahiya mo ba ako? Hindi. Porque mas matanda ako sa'yo. Tsaka single mama ko. Anong ginagawa? Siyempre, Eh, hindi kiss mo muna ako dito. Love mo ako. course. Dali, may mga tingin. Dali. Lalo mo akong i-kiss pag may nakatingin. Ganun ba yun? Mag-shower na Love ako, you. tas Sama ako. tara. Ikaw talaga, napaka-naughty mo. Sumama ka talaga dito, ha? Siyempre, game. Sabunan Hoy! May kita. tao na, bay! Wala! Walang tao dito! Bay! Ihina ako, bay! Dali, sabunan kita. Ha? Sasabunan mo ba ako? Bay! Ihina ako, bay! Paihiin nga muna yun. Ayaw mo na yan. Kulit eh. Ang dami namang siya dito pa talaga. Hindi kang sabunin mo na ako. Dali. Ganon po kami magbabyhan ng baby kong si Bernard. Wala eh. Choosy pa ba ako? Nagustuhan na ako ng 27 years old kahit single mom ako. Tsaka kahit mas matanda ako sa kanya. Siyempre kakainin mo lagi. Sana all! Sana nga! Alam nyo mas lalo kong nagugustuhan si Bernard kasi apaka-misteryoso niya na lalaki. Tsaka unapproachable sa ibang babae. Girl, kala mo lang yun. Sa totoo, style niya yan. Pero, syempre, yung mga kaibigan mo, concerned sa'yo, at winawarningan ka na, o huwag ka masyadong ma-attach, ma-muffle. Pero para sa akin po, mahal na mahal ko si Bernard. At gusto ko siyang tulungan sa abot ng aking makakaya. Wow! Scholarship! Girl, alam mo naman yung mga ganyan, mas bata sa'yo, di ba? Up! Di ba, Charm? Stop! O, yan na naman tayo. Huwag kayong KJ. Nabiktima ka na, di ba? Bahala ka. Ang saya-saya ko ngayon. You're killing my happiness. Hindi naman, pero parang nakita ko na yun sa social media. Yung sino ba yun? Yung grooming. Nag-groom si Orange David. Okay. Maniwala na. Oo, Tsaka sino yung lalaki? Basketball player? Chad ba Oh, yun? yung Oo, 18, 36 ba si Orange David, tapos si Daryl. Yun, so, baka nagiging, groomer ka na, ha? Yun ba yung tawag doon? Groomer. O, kasi parang ginugroom mo siya, pinapalaki mo siya, mothering ka sa kanya. Hindi maganda Oh, mothering, oo. Oo, mothering. Tapos, syempre, sigurado, may tanong kami ni Trixie. Trixie, ikaw na magtanong. Ako na. Ang tagal eh. Nanghihingi ba siya sa'yo ng pera? Correction! Oh, hindi siya nanghihingi. Hindi nanghihingi. Ako nagbibigay. Yan ang hindi nanghihingi, pero automatic binibigyan mo. Ay, naku, alam na this! Ba't ka nakarelate, Trixie?
Ganyan pa. Nakalimutan mo, nagbigay ako ng Kaya nga. Nagbigay ako ng Kung paano rider, kung masaya motor. yung tao, kung masaya ako sa ginagawa ko. Tsaka, para din naman sa amin yun eh. Pag nakapagpulis siya, o siya naman yung magiging Tapos magpo-provide. magpupulis pa. Alam mo na O baka bang pulis? Anak ka ng po. Bakit? Babaero ba talaga? Sabi niya may loyalty award daw siya in case siya yung Pulis Loyalty Award! Wow! Hindi ko niniwala. Bakit? Dapat doon ka na lang sa engineer. Sabi ng friend ko, engineer daw, pili. Hindi daw pulis. Isa ka pa! Hindi ka ano. Ano ba isa-suggest mo? Seaman, ayaw mo rin. OFW, yan sa Guam. Yung mga ganyan yung parang si Si Johnny Ocker. Si Johnny Ocker, babae din yun eh. Babaero din yun eh. So, wala alam mo, kahit ano pa, kahit DJ pa. Madamay ka. Di ba? Wala. Kapag babaero gagawa ng paraan. Kaya dito na ako. O lokohin man ako, wag naman sana. Knock on wood. Ay, nako. Hoy, glass yan. At least, Wala na magpalo. nalukuhin ka kasi glass yan, oh. Knock on glass. Ay, wala na. Lolokohin ako. Di nasarapan naman ako. Gusto naman maloko. Diyos ko yun. Tapos, Ay, naku, para-pareho talaga mga katwiran ng mga babaeng iiyak sa huli. I've been with you. But baby, it's wrong. Baby, it's not. Tulungan ko nga po si Bernard. Love will never be the same. Ako sa'yo, baby. Baby, tingin ka sa akin. Ang Ano yun? gwapo naman nito. Ano, ikaw namin, kakainin. Ano ba? Gusto ko nito. Uy, ano yan? Di naman ako ng ano. 10,000. Kailangan mo yan. Alam ko, hindi ka lang nagsasabi, pero naka 22 ka na gano'n, no? Alam ko pag Sorry kulang. pasensya na kung medyo malalim yung ano ko. Kaya nga, para wala na tayo, bawasan natin mga problema natin. Ako naman wala na. Kasya Wala, naman okay. yung budget ko sa bata eh. Alam mo naman eh. Tatanggihan mo ba ako? Tatampo yung baby mo. Hindi nakakahiya sa'yo, baby. Baka isipin mo ng ibang tao na yan lang habol ko, pera lang habol ko. Hindi naman ako, hello, sino ba nagsasabi niyan? Hindi naman ako mayaman para habulan mo ko ng pera, no? Siyempre, yun talaga yung tingin nila kasi ako yung mas matanda tsaka nag-aaral ka pa. Pero, mahalaga ba talaga yung sinasabi ng iba? Ako nga, hindi ko nga yung pinapansin kahit nga pati mga kaibigan ko. Hala, wag mo sabihin na sinabi ko sa'yo, Ayaw nila sa akin, no? Hindi naman ayaw. Hindi naman sa ayaw, pero sabi nila, nanghihingi ka daw. Sabi ko, ako nagbibigay, no? Sabi ko na ganun. Salamat sa pagtatanggol mo sa akin, ha? Hayaan mo. Pag ako naging pulis, babawi ako sa'yo, baby. Promise ko yan sa'yo. Baby, ang tagal naman Papasyal tayo. nun. Pwede mong you- bumawi today. Ay, ibang bawi yun. Ibang bawi. Baby, una nga, may sasabihin muna ako. Kasi lumabas na yung ano namin. Siguro mga 1 taon tayong medyo long distance. Halos 1 taon yung ano eh. yung Bakit di training ko alam eh. yan? Kakalabas lang nung May ganyan ba Papel. talaga? Academy? meron. Kasi 12 months yan. 6 months, public safety. Basic yan. Basic course yan. Tapos another 6 months. Ah. Yun yung field training program. Alam mo, dahil yung trabaho ko naman, instructor, freelance ako, sasama naman ako. Pwede naman ako sumama. Pwede ako doon, makakuha ng grupo ko doon, natuturuan. Hindi, bawal. Iba yung training ka, bawal pumasok outside. Hindi, I mean, Taka, dun- bawal nga cellphone eh. Hindi, titira ako sa malapit doon, sa... Hindi mo na kailangan gawin yun.
Huwag mo nang Baby, pa-apekto hindi yung ko buhay mo kaya. dito. Hindi ko kaya magkakalayo Hindi, tayo. pag may chance, tawag ako. Pero kung, basta, 1 taon lang yan, oh. Pag nakatrain, tsaka pag nakalabas kami, i-deploy kami sa ibang mga estasyon. So, yan, makakalabas na ako. Pwede na tayo magkita. Nakagraduate Kaya na. mo yun? Siyempre, hindi ko kaya. Mamimiss kita. Pero, wala eh. Ganun Baby. talaga. Paano ba akong maging pulis kung hindi ako magte-training? Ang Ano? hirap naman nun. Pero sa bagay, lahat ng pagsubok makakayanan natin. Di ba kasi mahal na mahal natin yung isa. Baby naiintindihan ko, mo. mahal na mahal kita. Mahal na mahal Mag-iingat. kita. Ang hirap naman nun, 1 year. Video ko lagi, Hindi ka pwede yung cellphone doon. Pero, ang sabi, Anong communication natin? wala. Pag binibigyan daw ng, hindi ko alam anong setup doon. Di pa naman ako nag-start ng training. Pero kwento ng mga Pero sigurado higher ako, ups. syempre, meron naman yung, baka May once a chance. week. Oo, hindi once a week. 6 months nga wala. I-research mo, tanongin mo yung friends mo kasi parang ayokong pumayag eh. Ako nang Baby bahala. naman Ahanap eh. at gagawa ako ng paraan. Eh paano pag kailangan mo ng pera? Pwede mo ipadala. Padala ko yung address. Oh, sige. Ha? I-ano mo na lang. Ako nang bahala. I-withdraw mo na lang. Ay, Baby ko, mamimiss kita. love you, baby ko. especially for you. At halos 1 taon nga pong nag-training si Bernard para maging pulis. Pero natapos na lang yung kanyang training, wala po siyang paramdam sa akin. At ako po ang gumawa ng paraan para magkita at magkausap kami kasi sabi niya, tatawagan niya po ako, sabi niya, mag-uusap kami. Kaya po, baby, Ginagawa mo dito? baby, Uy, teka na. Andito ako sa estasyon. Ano ba? Ba't nandito ka? baby, bakit parang hindi ka excited? Baby, miss na miss kita. Baby, bakit di ka station. nagparamdam? Oy, pare, pakilala mo rin Baby. kami dyan. Hey, Baby. par, pakilala mo kami, par. Baby, ba't di ka Halika nagparamdam? na dito. Mag-usap tayo. Halika. Sabi mo 1 taon lang, hindi ka man lang nagpaparamdam. Buti tsaga ako, nahanap kita. Sa training pa ako eh. Baby, tapos na, diba? Di ba yun? Iba yun. Wala ka naman kasing alam sa pagpupulis. Ba't ganyan ka? Ano ba talagang nangyari? Bakit O ganyan salamat. ka? Salamat sa mga tulong mo. Hayaan mo, pag nagkasweldo na ako, babayaran kita. Kung magkano man yung Hindi total naman mo. ako naniningil. Tinatanong ko lang kung kamusta na tayo. Di ko alam. Anong hindi mo alam, hindi na tayo? Ano ba? Anong nangyari? Ang kulit mo. Sa trabaho ako. Gusto mo mawalan ako ng hindi madali yung training. Tingnan mo, itim-itim ko. Kasi grabe yung training namin. Tapos, mawawala lang sa isay dahil sa... So ano nga Kakulitan mo? tayo? Anong status natin ngayon? Hindi ko alam. Anong hindi mo alam? Sa pagkakaalam ko, last time chinek ko tayo pa. Nagkahiwalay lang tayo dahil sa training mo, pero... Tayo pa ba? Bernard? Baby. Baby naman sabihin mo, oo, kasi wala naman tayong problema eh. Okay. Tatapatin na kita. Tuli na natin. Hindi ko kaya pagsabayin eh. Training tapos nape-pressure ako sa iyo. Hindi naman ako na-pressure, 1 taon nga eh. Hindi na nga. Bakit? Ano ba talaga ang problema? Wala. Hindi ikaw. Ako may problema. May iba ka na ba? May iba ka na ba? Hindi na importante yun! May iba ka na ba? Basta! So, meron. Tuloy na natin to. So, meron. Huwag mo na Sagutin mo siyang lang guluhin.
Hindi mo naman kailangan malaman pa eh. Okay? So meron? Akala ko ba matibay tayo? Bernard, ginawa ko yun lahat para sa'yo eh. Para maabot mo yung pangarap mo. Ba't nakalimutan mo ako? Pasensya ka na, wala kang kasalanan. Ako, kung may kasalanan Baby, lahat, okay? tatanggapin kita. Hindi na. Baby. Tama na. Tigilan Baby, mo na ako. Baby, hindi. May pangako ako sa'yo, hindi kita titigilan. Hindi tayo susuko, baby. Kakayanin natin lahat. Tigilan mo ako. Baby, mahal na mahal kita eh. Tigilan mo na ako, okay? Baby, di ba mahal mo ako? Sabi mo mahal mo. Hindi na nga eh! Umalis ka na. Bernard. Nasa trabaho ako, okay? Please, parang Lost you, I would feel Metro's #1 Love Radio. Basic!